Natuyo po siya o nawala yung tubig, sinyalis daw po na puputok yung bulkang Mayon. Sabi ng mga albularyo naman. Opo, ng mga matanda dati. Pag natuyo itong tubig na to. Opo sir, yan. Okay. Sinyalis. Kasi ganito po yung mga bulkan bago yung pumutok, aabsorb muna siya ng tubig. Okay. Ganun po yung nangyari dito. Kaya nung November, December, hanggang January, tuyong-tuyo na talaga po siya. Kaya noong February 4, 4:30 ng hapon, ngayong taon lang po, pumutok po yung bulkang Mayon. Buti na lang po yung pagputok ng bulkang Mayon, mahina lang po kasi abo lang po yung... May tawag sa part na to? Ano po sir? May tawag dito sa specific part? Wala naman sir, tinatawag ng putong pulpo. Pero sinyalis o palatandaan na pag... Pero yung mga albularyo yung nagdeklara nun? Oo po sir. Pero sir, dati, hindi naman ako naniniwala. Pero... Nung nasaksihan talaga, inobserbahan ko talaga. Tapos ito, pumutok talaga. Pumutok talaga. Ganoon naman talaga eh. Kailangan lagi may patuloy.